What is up, pre? Welcome back to my channel. Ngayong gabi, magandang gabi. Gabi. For today's video, punta ako ng basketball. Lalaro kami ng mga katrabaho ko. Papawis kasi medyo masyado na tayong masyado nang matagal na hindi tayo nakakapaglaro. Almost 2 years din. So papunta tayo ngayon doon para expendan yung Saturday night natin, rest day. So wherever you are, I hope you are all safe. Sana you are enjoying your Saturday. Dito tayo ng Casals, so mag-drive muna tayo papunta doon. Update lang regarding sa microphone, parang okay naman kasi based sa last upload ko, naririnig para marinig ako ng klaro. Good side, kailangan ko lang sigurong lakasan kasi para marinig ako. It's very important na magkarinigan tayo. So yeah, hopefully magtuloy-tuloy na ito. More uploads to come. Tayo sa Mango Avenue. Busy to mamaya sigurado. As mentioned sa previous upload ko na ito yung pinaka-iconic, at least nung dumating ako dito sa Cebu, ito yung party capital ng Cebu dati. Kasi nandito lahat, halos lahat ng bars, disco, lahat ng estudyante nandito. Dito na side dito. Yan yung mga disco side dyan. Ayun naman, although meron pa rin mga disco, mga bars dyan, pero marami na kasi doon sa marami na mas pinipilit sa IT park, mga bars na pala, yung iba sa mga hotel, pero kasi mga bars sa mga hotel, kaya yung iba yung mga social dyan, doon sila pumunta. At iba na rin kasi yung taste ng mga, syempre, mga millennials. Kami mga Gen Z dyan, kami pumunta sa Mango Avenue. Balik tayo nun, naglalaro kami sa basketball mga 2 years na akong hindi naglalaro. Swerte na siguro kung makadalawang balik ako sa court. Okay na rin ito, maintain namin na every Saturday kasi post-pandemic maganda rin itong exercise hopefully, tuloy-tuloy. Red lang muna tayo. Wow, bye. Kakamaligo ito abi na ito karin nakapunta sa mga IT park, tapos ito pa dyan sa may intersection punta rin ito ng Ayala. Medyo traffic nga kasi diba Saturday night.
excited na ako. Ay, makalala ko ng basketball namin. Sige, balikan ko kayo mamaya. NANI?! お前はもう死んでいる。Pulls up, three-pointer. Bang! Yun na nga, nakauwi na ako. Nakapagod. At least 2 years hindi ako nakapaglaro ng basketball, kaya sakit ang katawan ko. May remembrance tayo. So, lang, enjoy. And hopefully, magtuloy-tuloy lang nga yung laro namin. And hanggang dito lang muna siguro. Thank you for watching the video. If you like it, please hit the like button, and then please subscribe to my channel. Hanggang sa susunod mga pre, ingat, bye!